So ayun, what's up mga boss? At good morning po sa inyong lahat. Nandito na naman pong muli ang inyong boss na Oli Vlog, nagbabalik. At welcome back po tayong muli sa isa namang episode ng ating vlog. Isang mapagpalang araw na naman po muli sa inyong lahat mga boss. So it's me again, ang inyong boss Noli Vlog. So gumawa tayo ng isang video regard sa breeding, sa pagpaparami nung pagpapaitlog ng mga inahin. Dahil ito, marami kasing humihingi ng guide sa atin tungkol sa pagbibreed. So paano ba natin magagawa na maging reproduction yung ating mga inahin? And then kung paano ba yung dapat na ginagawa para marami silang ma-produce na itlog, kaya nga. So ito mga boss, ay applicable po dun, dito sa ating manukan. Applicable po ito dito sa aking ginagawang pagbibreed. So magbibigay lang po tayo ng mga simpleng mga boss, simpleng guidance para kung sakali ay makatulong dun sa mga maliliit at nag-uumpisa, at lalo na dun sa wala pang alam tungkol sa pagbibreed. So marami po kasi tayong mga naging buyer, so hindi lang natin alam kung yung mga reason po kasi nila lagi nag-uumpisa pa lang sila mag-breed. So ibig sabihin, pagka nag-uumpisa pa lang mag-breed, so zero knowledge. So eka nga, so ngayon humingi sila ng guide. So ito, at ginawa natin to para sila ay ma-guide. So bago natin na umpisahan yan, kung bago ka pa lang na mapapadaan dito sa ating munting YouTube channel, iniimbitahan ko po sana kayo na mag-subscribe, mag-like po kayo at mag-share, at then hit nyo yung ating munting notification bell. At nasa ganun, maging updated kayo sa mga ina-upload natin na mga video. So mga boss, umpisahan na po natin. So ayan, mga boss, sa pagbibreed po kasi ay marami po tayong factor na dapat na isaalang-alang. So unang-una, kapag po kayo nagbibreed, so dapat make sure na fertile yung gagamitin nyong mga inahin. So dapat yan ay kahit papano nangingitlog sila sa kanilang kinakain. And then kapag nakita nyo ang inahin nyo, so mapapansin nyo naman kapag po yan ay nilalapitan nyo, kusa silang umuupo. So ibig sabihin, ready na sila for mating. So pangalawa, dapat ang inahin na ginagamit nyo ay hindi takot sa broodcock. Meron po kasi iba, ito mga boss, wag nyo lang pong pipilitin yung mga inahin nyo. So ibig sabihin, kapag hindi pa sila ready, wag nyo silang pilitin. So mangyayari lang yan, masisira lang sila, hindi na wala silang gagawin kundi maghabulan na maghabulan dun sa kulungan. So pangalawa, pangatlo, so dapat para kung gusto nyo na talagang mas maganda yung maganda kasi yung natural which is mas maganda naman yung inuupo, yung sinusubo yung inahin doon sa broodcock, battery type breeding ang tawag doon. So sa akin kasi natural po ako rito, so lagi single mating. So ganito lang ang discarding gagawin nyo. Dapat kapag kami flying pen kayo, mas maganda kasi kung nasa flying pen para mas malawak yung gagalawan nila, unlike sa square pen. Kasi kapag nasa square pen masyadong masikip, hindi sila makagalaw ng maayos, hindi makakabuelo yung broodcock. So gawin nyo, kapag ka po kayo ay nakalagay sa flying pen yung inyong mga inahin, kain yung breeding, so wag nyo po silang lagyan ng dapuan. So dapat yung kanilang kulungan walang matutungtungan
So wala dapat na madadapuan yung inahin nyo o kaya yung broodcock nyo para lang umiwas sa isa't isa. So dapat always na expose sila sa isa't isa para nang sa ganun ay magkakilanlan sila. So parang tao lang din naman yan. Sa umpisa, ayaw ng inahin. And then ang gagawin naman ng broodcock dyan, siyempre liligawan muna niya yan hanggang sa makuha niya yung loob. So ganun lang ang pagbibreed. So pagdating naman sa supplement, ito yung isa sa pinakamahalagang aspeto sa pagbibreed. Hindi basta po magbibreed lang. So dapat ang inahin nyo, kasi ito, meron kasi akong mga nakikita na mga small backyard breeder na ang ginagamit nilang patuka ay breeder pellet na may halong grains. So ayan mga boss. So dito, mas maganda kasi kapag ka po ang binibreed nyo is breeder pellet lang. Hindi nyo na kailangan silang haluan pa ng grains. So ang inahin, kaya nyo nga sila pinapakain ng breeder pellet para mangitlog. So para saan pa, kung bakit nyo sila papakainin, lalagyan yung patukan nila ng grains. So ano ba yung purpose nyo, kung bakit nyo nilalagyan ng grains? Kaya nyo nga pinapakain ng pellet para sila mangitlog. So dapat breeder pellet. So yun yung magiging way para sila ay mag-fertile. And then yun yung magiging supplement nila para mag-produce sila ng itlog, mag-develop. So yun din yung isa sa mga supplement para mag-fertile sila. So any kind of breeder pellet pwede nyong ibigay sa kanila. Pero dito sa atin, so ito mga boss, ay isishare ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko. So kayo na ang bahala mag-isip kung susundan nyo o hindi. Pero sa akin, applicable ito at effective. So wala namang masama kung susundan nyo, at wala rin masama kung hindi. Kung ano yung alam nyo na tama para sa breeding nyo, tuloy nyo lang. So dapat ito sa atin, ang pinapakain natin dito ay successor breeder pellet. Successor breeder pellet ng Thunderbird. So since na mag-breed ako, 10 years na ako nagbe-breed. So simula pa nung umpisa, yun na talaga yung gamit ko. Successor breeder pellet. So dapat i-maximize nyo lang yung patuka na ibibigay nyo sa inyong mga inahin. Hindi pwede yung subo ka ng subo, kasi ang mangyayari kasi nyan, ang tendency, baka naman magsapola yung inahin nyo, mas lalong malilintikan nyan. Baka magtaka kayo kung bakit ang inahin nyo ay hindi nang itlog. Kahit kinakastahan nyan, basta may sapola, hindi po yan nangingitlog. So sa supplement naman mga boss, so ito yung isa sa pinaka-importante sa lahat, yung supplement na kailangan na ibibigay nyo sa kanila. So dapat yung kanilang inumin, merong water soluble vitamins na makakapag-boost ng kanilang pangitlog. So marami naman dyan, maraming klase naman dyan na mabibili. Nandyan ang breeder aid, etcetera. Sa akin kasi ang ginagamit natin ay Avia Pro. So yun kasi yung nirecommend ni Sir Patrick Puno sa atin, dahil yan din yung gamit niya. So gumagamit tayo ng Avia Pro, and then magkasama sila sa broodcock, kasi ang Avia Pro is may probiotic yan, vitamin A, D, E, na may kasama siyang probiotic, which is napakaganda sa katawan ng ating mga breeding material. And then isa pa, huwag na huwag yung kakalimutan, magbibigay kayo ng oral. Yan, yung oral na vitamins. So sa akin, ang ginagamit po natin dito ay ang Boltflex KQ para dun sa broodcock, and then Promotor 43 para sa inahin,
So ginagawa natin dati, ginagawa natin dito is 3 times a week MWF. So since na siyempre marami tayong nakasalang, siguro almost 15 to 20 hen. So masyadong masakit, medyo mabigat. Tapos ang inaang brood cock natin is 10. So kung iisa-isahin mo 'yon sa 3 times a week, so medyo mabigat. So since na meron naman silang water soluble na supplement na makakapagpabusa nilang pangingitlog, so ginawa natin ay twice a week na lang. So which is same din naman, wala naman nagbago sa kanilang production. So mas maganda pa yung nagiging produce nila na itlog. Malalaki, hindi na maganda yung shell. So ito mga boss ha, hindi po ako nag-endorse ng gamot. So sinishare ko lang dahil marami rin naman humihingi ng guide sa atin. Sinishare ko lang kung ano yung gamit natin and din yung way natin sa pagbibreed. And then isa pa mga boss, ang always na wag yung kakalimutan ang pagbibigay ng B-complex sa inyong mga brood cock, sa inyong breeding material. So ang gawin nyo, ileless nyo na yung pinaka Friday. So gagawin nyo, magbibigay na lang kayo ng supplement, oral supplement sa kanila tuwing Monday, and then mag-i-inject kayo ng B-complex tuwing Thursday mga boss, tuwing Thursday para may pagitan. So merong pagitan yung kanila para hindi naman sila masyadong bugbog sa gamot. So once a week ang pagbibigay, para naman kasi ang breeding nyo is always press eh, kaya nga yung mapula yung mukha, hindi na mas magana yung kanilang appetite. So ganun lang mga boss, simpleng way lang sa pagbibreed. Hindi naman masyadong kailangan yung sobrang daming gamot. So ganun lang yung ginagawa natin dito. So yun lang mga boss. So yun lang mga boss, naway nakapagturo tayo and then nakapag na-guide natin yung mga humingi sa atin ng nagpapaturo regard sa pagpapa-itlog ng mga inahin. So naway nakatulong ito. Yan. So mga boss, iuulit ko, ito po ay applicable dito sa aking pagmamanok. Pwede nyong sundan at pwede rin pong hindi. So nasa sa inyo po yan. So yun lang mga boss, at dito na natin tatapusin ang ating munting vlog. Sa mga boss natin dyan na mapapadaan dito sa ating munting YouTube channel, iniimbitahan po sana kayo na mag-subscribe. So i-like nyo at i-share and then hit nyo yung ating munting notification bell, at nasa ganun maging updated kayo sa mga ina-upload natin na mga video. So yun lang mga boss, happy breeding at good luck.